Hi guys! Welcome back again sa aking channel. My name is Jeefrey and today's video is pag-uusapan natin kung magkano nga ba dapat ang ating ilabas na pera para makapag-umpisa dito sa my Dpet. And bibigyan ko na rin kayo guys ng aking estimated formula para kung sakaling tumaas yung rate or bumaba yung rate ng isang Dpet token, madali nyo lang siyang mako-compute. So kung may mga katanungan kayo guys about dito sa my Dpet, pwede kayo guys sumali sa ating mga social media links, pwede kayo mag-join sa ating Discord, pwede kayo mag-join sa ating Facebook group, sa Telegram channel, and pa-follow na rin ang ating Facebook page. So ilalagay ko dyan lahat yung link sa description below. And kung bago pa nga lang kayo dito sa aking YouTube channel, please subscribe and hit nyo na rin guys yung push notification bell or all notification bell para lagi kayo ma-notified pag may bago akong upload about dito sa my Dpet. And bago nga natin umpisahan ng ating main topic, punta muna tayo sa ating every video giveaway. So yun guys, paste lang natin yung URL nitong ating last video and then got YouTube comments na natin. So meron 38 na sumali. So sino kaya yung mananalo ng 30 GCASH? So yung mechanics guys nandiyan sa description below. So congrats sa'yo Jisoo, nanalo ka ng 30 GCASH. So punta na tayo sa ating main topic. So, unang-una sa lahat guys, pagpasensyaan nyo na kung may maririnig kayong tahol ng aso and tilawak na manok dahil paminsan-minsan medyo maingay sila and focus na lang tayo sa sasabihin ko or sa topic. So, punta na tayo sa topic guys. So, ang unang-unang gagawin natin guys, punta lang tayo dito sa coingecko.com. So, ilalagay ko yung link neto guys sa description below para hindi na kayo maligaw and para ma-check nyo kung magkano yung rate ng isang Dpet token. So, reload lang natin to para makita natin kung magkano yung rate niya ngayon. So, ngayon guys, nasa 222.70 ngayon yung isang Dpet token. And, guys, para makabili kayo ng isang pet sa my Dpet, kailangan nyo gumastos ng 3 Dpet token. And, para makapag-start kayo guys dito sa my Dpet, pwede naman guys na hindi talaga kayo maglabas ng pera, sa totoo lang. Makakagawa kayo ng account. Ang kaso nga lang, hindi ko alam guys kung paano kayo doon kikita. So, kailangan nyo talaga guys maglabas kahit man lang isang Dpet or pet man lang. So, paano ko nasabi guys na kahit isang pet lang? Kasi ganito yan guys. Gagawa lang naman kayo guys ng account nyo dito sa my Dpet. So, ang gagawin nyo lang, i-connect nyo lang naman guys yung inyong account dito sa KardiaChain, di ba? So, sa umpisa pa lang guys, makakalaro na kayo guys kahit wala kayong pet. So once na bumili kayo ng isang pet, so pwede nyo yun guys maging asset. Kasi guys, pwede nyo yun guys ibenta kapag lumabas na yung marketplace. Kahit isa pa lang. And depende naman yan sa inyo guys kung anong balak nyo gawin sa pet na yun or sa account niyo. Pwede kayo magdagdag pa or pag-ipunan nyo pa isa-isa. Pwede yun guys, depende sa trip nyo or depende sa kakayahan ninyo. So, inulit ko guys, huwag kayo guys maglalabas ng pera na panggastos ninyo sa bahay ninyo or pangkain ninyo. Ang ilabas nyo lang guys is yung sobra ninyo and yung afford nyo na mawala. Kasi guys, crypto itong pinapasok ninyo. So, ganun. So, balik tayo guys dun sa ating CoinGecko. So, yung sinasabi kasi guys ng iba na 5 yung kailangan mong pet para makapag-start dito. Kasi guys, kaya sinasabi na nilang 5 kasi guys, pag lumabas yung battle na feature, ang sabi nila, ang kailangan na pet doon is 5 para makabuo ka ng isang team. So, ang mangyari nun guys, kapag 5 yung binili nyo, ang mangyari nun, di ba 222.70 ngayon yung isang Dpet token sa ngayon na habang nagbablog ako. So, punta tayo sa calculator and kailangan natin guys ng 3 Dpet token para makabili ng isang pet. So, ang gagawin natin, 222.70 times 3. So, kailangan nyo guys ng 668.1 sa ngayon para makabili kayo ng isang pet. So, ang sabi nga nila, di ba, 5 yung kailangan nyo para makapag-start kayo doon sa battle na feature kapag lumabas yon. So, ang gagawin nyo lang, ito times nyo lang yan guys sa 5. So, yung lalabas dyan guys, 3,340 na pesos yung kailangan nyong ilabas para makapagbili kayo ng 5 pets. Plus guys, meron pa yung mga gas fees or transaction fee. So, sabihin na natin 3,500. 3,500 yung estimated natin ngayon para sa 5 na pet. So, yan guys yung ating estimated na kailangan ilabas na pera sa ngayon. And meron ako guys ginawa dito na formula.
So, estimated formula natin yon para kung sakaling bibili kayo ng pet, sabihin natin 5, 6, 7, kung ilan man yan, ma-compute nyo siya ng tama or estimated. Medyo malapit-lapit lang. So, unang-unang gagawin natin, check natin guys yung ginawa kong formula. So yun guys, ito guys yung ginawa kong formula and siguro medyo nalilito kayo or naguguluhan kayo dito and sana mapaliwanag ko to sa inyo na maayos. Para guys na ma-estimate nyo kung magkano yung ilalabas yung pera depende sa pet na bibilhin nyo and depende guys sa rate habang pinapanood mo to or depende kung mataas ba yung rate or mababa. So depende sa rate. So ang unang-unang gagawin nyo guys, kailangan nyo yung mga website na to. Itong Binance, KuCoin, and itong Kaidex.io. So, unang-unang gagawin natin guys, punta tayo sa Binance natin. And then, ang sabi dito guys sa number 1, ito yung mga hanapin natin guys. Sabi, P2P, GCASH to USDT. So, ang sabi dito sa description nito, magkano mo bibili ng isang USDT gamit ang PHP. So, ang gagawin natin dyan guys, pupunta tayo sa P2P nitong Binance. Ayan, punta tayo sa P2P. So, wait lang, hanapin natin yung P2P. Palakihin lang natin to guys. And, ito guys, P2P. Ayan, dito sa may trade, click nyo yung P2P. And then, ang gagawin natin dito guys, papalitan natin yung fiat ng peso. Ito. So, PHP lagay natin dyan. And then, i-check nyo dito guys, yung mga USDT or kung magkano nila binibenta yung USDT ngayon. So, dito guys, yung nasa taas, 51.10 niya, binibenta yung USDT. Ang kaso, limit neto guys, 67,770 to 67,000. So, kailangan nyo rin guys maghanap. Sabihin natin, 3,500. Ilagay natin dito sa amount. Ayan. So, ngayon guys, 51.76 yung nasa unahan dito. So, ang gagawin natin, punta tayo sa calculator natin and palitin natin to ulit. Punta tayo sa calculator natin. So, example guys, dito sa number 1, ito yung unang formula natin guys sa number 1. Magkano yung pera na ilalabas ninyo? So, sabihin natin 3,500 yung puhunan mo. And then, i-divide natin yan guys sa USDT kung magkano yan guys. So, ito guys yung USDT. So, divide 51.76. Ayan, and then equal natin. So, yung makukuha nyo guys na USDT is 67.61 na USDT. So, next naman guys, sabi dito sa number 2, kunin nyo yung hinahanap ulit, Binance USDT to KuCoin USDT. And then, yung description niya, TRC20, transaction fee, then $1. So, yung formula natin dyan guys, USDT minus 1 USDT. Then, yun yung sagot. So, ang gagawin natin dito guys, sa answer natin, ma-minus 1 lang natin or minus $1. Kasi nga guys, kapag yung USDT natin sa Binance, ililipat natin sa USDT sa KuCoin, may bayad yun guys na $1 kasi papadaan natin sa TRC or sa Tron. So, ang matitira sa atin yan, $66. So, next naman sa number 3, KAI/USDT. So, magkano mo bibili ng isang KAI gamit ang USDT? So, yung formula niya, itong sagot, i-divide natin sa KAI and then yun na yung magiging answer. So, punta tayo guys sa KuCoin natin. And then, click natin itong trade and then click natin yung spot trading. And then, dito guys sa spot trading, search natin dito guys yung KAI/USDT. Lagay nyo lang dito yung KAI. And then, hanapin nyo lang yung KAI/USDT. Ito yon. So, ito guys, meron na ako yan. And then, dito, so, di ba guys, nasa number 3 na tayo. Ang formula niya is, yung sagot natin, divide natin sa kung magkano yung presyo guys ng KAI ngayon. So, check natin guys kung magkano yung presyo ng KAI ngayon. So, palaking lang natin to. Then, ito guys, dito nyo may kita yung price ng isang KAI. Ayan, kailangan guys naka-KAI/USDT kayo So, punta tayo sa calculator natin. And then, divide natin sa 0.0541078. And then, equal natin. So, magkakaroon tayo dyan guys ng 1,231.24 na KAI. So, back tayo guys sa formula. Okay? And then, dito na tayo guys sa number 4. So, ang sabi dito sa formula number 4, yung answer natin, maminusan natin ng 25 KAI.
Kasi guys, yung KuCoin papunta ng KardiaChain Kai, may bayad yun guys na 25 Kai. Kasi guys, ang gagawin natin, yung Kai natin sa KuCoin, ililipat natin doon sa KardiaChain wallet. So, ganon. Next natin guys, punta tayo sa calculator natin, and then minusan lang natin to ng 25. Ayan. So, ngayon may matitira tayong 1,206.24 na Kai. So, next naman, number 5 na tayo guys. And then, ang sabi dito, magbawas ng desired Kai for gas fee sa pag-buy ng egg. Recommended 75% ng Kai. So, ang gagawin natin, pwede natin bawasan yung ating answer dito. So, bawasan natin ng 75% or sabihin na natin 100 lang muna. So, kasi guys, mababa lang naman yung gas fee kapag KardiaChain yung gamit ninyo kapag bumibili kayo ng egg. And kada kasi guys, bumibili kayo ng egg, may mga gas fee yun. So, mga cents lang naman yun guys. So, minus lang natin 100. Ayan, sabihin natin 100. So, meron pa yung 1,106 na Kai. Next naman, dito tayo sa number 6, Kai to Dpet. Magkano mo bibili ng isang Dpet gamit ang Kai? So, yung answer natin, i-divide natin sa Dpet price. So, ang gagawin natin, pupunta tayo dyan guys sa Kaidex.io. And then, click natin itong exchange. Then, palakihin ko lang ulit. And then, punta kayo dito guys sa may mga trade dito. And then, Dpet/Kai lang natin to. Then, punta tayo guys dito sa ating calculator. And then, may kita nyo to dito guys, yung 65.37, kung ano man yung price nyan dito. Diyan natin i-divide yung answer natin. So, divide lang natin guys sa 65.37008. So, equal lang natin to. So, ayun guys, makakakuha tayo dyan ng 16.9227 na Dpet tokens. And meron na rin tayo dyan guys na 100k na gas fee para makabili tayo ng mga egg natin. So, ganun lang guys mag-compute kung magkano ba yung ilalabas ninyo dito sa may Dpet. And sana talaga guys, naintindihan nyo and nakuha nyo yung ating calculation. Pero kung naguguluhan ka guys, pwede ka mag-comment dyan sa ating comment section, sasagutin ko yan, or mag-join kayo dun sa ating Discord. So ilalagay ko yung link dyan sa description below, or ilalagay ko dito sa ating screen. So yun, dito ko na rin tatapusin ang video na ito, and yun lang yung topic natin. Estimated natin ngayon na ilalabas para sa 5 pet is 3.5. 3.5 ngayon guys. And yun, inulit ko guys, invest what you can afford to lose. Huwag kayong padalos-dalos, aralin nyo muna yung isang project or yung game bago kayo mag-invest. And please guys, pa-subscribe naman dito sa ating YouTube channel dahil guys sa 100% na nanonood sa aking YouTube channel, 1% lang yung nakasubscribe. Kaya please guys, pa-subscribe naman dyan. So yun, maraming salamat sa inyo sa suporta ninyo at patuloy na panonood ninyo. Please like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify kayo susunod ko pang video. Peace!